Bye. Oh. Hi mo dai, hi. Hi sa vlog na mo, day. Na makita niyo yun sa YouTube. Oh, tara. Oh. Picture. Oh, ito. Sa YouTube makita niyo. Makita niyo mo ni sa YouTube, i-search lang ha. Dapitan. Ha? Mo ni ang batang ta Palawan. Kwan. Sana. Paling Nanami. supporter. Tanami karon sa SM. We're here in SM. Ito ba tulog ba? Bawal na sunod ba? Mas taon ta. Na, hi sa vlog. Vlog. Hi sa vlog no. Hi sa vlog. Sa YouTube ni ba dito? Sa YouTube. Wala mga kan sa mga Palawan. Yan nga mga katanga, dito rin kami. Palawan. Manlalaban din Oh, kami. ito yung batang ta Palawan, gago din. No, namin sa SM doon. Nanami sa SM karon, nanami sa Sikat SM.